Hello po. Opo, sino po? Genia po, ma'am. For pick up po ba or delivery? Delivery po sa Samsung. Sige. Hello guys! Good afternoon, good evening, and good morning wherever you are watching right now in this video. And welcome back to my channel. So if you are not my subscriber, please subscribe to my channel. Kung gusto mong video na to, please keep on watching. And before that, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aking channel at i-click mo na rin ang bell notification beside para ma-notify ka every time mag-upload ako ng new video. So in this episode of my unboxing tayo kasi meron dumating kanina na courier. Actually, kaninang kakagising ko lang nun, tumawag talaga siya. So, without further ado, let's move to unboxing. So, dito natin buksan. Actually, hindi ko pa siya nakikita yung ano na to, yung laman talaga nito. So, sabay-sabay natin makikita in this video. Sabay-sabay natin. So, upon opening, ayan ang itsura niya. So, yan. Ayan. First, ano siya, 13,990. So, 10 pesos na lang, 14K na. Ayan. Hindi ko sinisira kasi yung ano, yung bubble wrap kasi nire-reuse ko para pag may bibili sa shop ko doon sa Shopee, i-reuse ko siya para hindi sayang. Kasi okay pa naman yung bubble wrap niya. Ano lang. Yung ano lang niya. Lahat talaga re-reuse ko. Basta maayos. Yan. Ito yung free. Sabi niya, ano siya, worth 1,300. So, free na siya. Battery pack. Dual. So, ayan ang itsura niya. Original from Samsung. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Nag-zoom in na ako para yun. Mabigat siya. Oh, mayroon siyang USB. Mayroon siyang 3 ano to? Ay, on lang. Ito yung on and off. Yan, pipindutin mo yan. Yan. On and off siya. Yan, pindutin mo. Tapos ito yung sa... Ayan, nagbe-blink siya. Ayan o. Pindutin mo yan. Ayan, may biblink siya na 1. Ibig sabihin, hindi siya full charge. So, mamaya, pag akyat ko, ipo-full charge ko siya. Tapos, USB. So, okay na rin. First time ko magkakaroon ng ganito. Since it's free lang naman, okay lang. Kasi, pag bibili ka rin sa Lazada or Shopee, meron din silang free na ganyan. So, let's move on to cellphone. A32. Ito pala. Ay. Here pala. Here. Ito. Okay na rin ang packaging niya. Ito. Usually ngayon yung mga cellphone may mga free ng ano, may mga free ng silicone. Tapos ito yung manual. May manual siya sa loob. As usual, it's Chinese. Although meron naman ano English, general terms daw. Iba-iba yung language. At least meron. Kasi before, yung binili ko yung Huawei na cellphone ko, galing China talaga. Ano siya, wala siyang English version na manual. Puro talaga Chinese. So, hindi ko siya mabasa. As usual, merong yung charger niya. Siya, adapter, fast charging. Yan, adapter, fast charging. Ayan. Tapos, yung cable niya is 3 point, yung pang charger talaga. 3.0, ayan o. Pang ano talaga siya.
So, maiksi lang. Hindi tulad dati yung maabot ng 1 meter. Siguro half meter lang ito. Yeah. Half meter lang yung half meter. Wala pa nga atang half meter. Siguro mga ano to. 20. Not sure. Pero maiksi yung kable niya. Balik natin. So, ayan. And then, this one, wala na. Charger lang at kable yung laman. So, ayan. Yun ang laman niya. Ayan. Sandal natin dyan. So, let's move to the cellphone. Ito na yung Apan white. Ayan. First time ko magkakaroon ng white na cellphone. Ayan. Mahaba siya. Kumpara sa Huawei. Ayan o. Mahaba siya. Maliit siya. Kasi yung Huawei malapad. Ito naman maliit. Ayan o. Maliit siya. Look at the difference. Ito kasi. Tanggalin natin yung silicone niya. Ito yung Huawei 7 Pro. Ito yung Huawei 7 Pro. Ayan o. Yung lapad nila yan. Magkaiba. Ayan. Tapos yung tangkad niya. Ayan. Maano siya. Kung titingnan mo sa side. Pareho yung nipis nila. And then yung lapad naman. Mas malapad yung ayan, mas malapad yung ayan, kasi ayun no, tumaano siya, lumalabas. Kasi ito naman pantay sila. Malapad ito. Malapad yung Huawei 7 Pro. Ito naman manipis siya at the same time. Buksan natin to. Hindi siya ano, ayan. So, nag-start yung Android niya. Matagal din siya. Start English SIM card. So, pilapan muna natin. Ayan. So, the battery is hindi pa naka-charge kasi upon opening, kasi sinet up ko siya. So, yung 53% nandyan siya, yung level niya. Meron siyang level ng battery. And then, yung capacity ng yung phone na to is 500 yung battery niya. 5,000 yung battery life niya. Tapos, yun, wala naman masyado. Yan, meron na siyang installed na Google. Yan, Knox security, Knox na rin siya. Ayun, usually ganyan lang naman ang chine-check ko pag uptime. Ayun, tapos dito naman sa notification niya, meron setting dito sa taas. Usually, ganyan naman yung mga device. Tapos, yung shortcut niya dito sa taas, may Wi-Fi, sound, Bluetooth, portrait na yung, yung mode ng screen, flight mode, flashlight, mobile data, mobile hotspot, power saving, location. Yan, makikita mo pag usually mga phone ganyan, tapos link to window. Sa first time ko ma-encounter link to window kasi tagal na rin ako nagkaroon ng Samsung, so ngayon lang ulit. That was 5 years ago. Tapos smart view. Ayan, on mo siya. Pero back tayo dun sa Ayan, tapos other side is yung nearby sharing. Parang yung Samsung meron din ganon. Then comfort eyes. Ayan, para ma-dim siya. And then yung dark mode. Ayan, usually ganyan lang. Ayan, ganyan lang ang Tapos may installed na rin siyang Spotify. Then Netflix. And then Lazada shopping online. Magda-download kapag ganyan. So, Samsung's free. And then yun. Gallery. Yun, installed na rin yung Gmail niya. Ayun. Yun ang gusto ko kasi sa sa Samsung kasi hindi tulad ng Huawei, i-installed mo pa yung kasi wala silang Google. Ayun. Installed na rin siya. About naman sa capacity ng storage. Capacity ng storage, meron na siyang 19% use pero ang total niya is 128 gig. And meron siyang
image, video, wala 0. Kasi hindi pa ako nag-install ng SIM dito. Pero, yun, yung apps na in-install ng system is 20 na. 20 gigs na. GB and audio. Mamaya i-restart ko yan. So, yung SIM, wala pa akong nilalagay na SIM. Pero, dual SIM siya. Dual SIM ang Galaxy and Google Drive One Network. And yung camera naman niya nandito sa gilid. So ito yung portrait, meron siyang ganyan, autofocus siya, ready to nabe-blurred niya yung gilid. So kung nakikita nyo, ayan, nabe-blurred niya dito banda. Ayan, intensity. Tapos pag iano mo siya, pero dito sa gilid hindi naki-clear up. Pero yung yan ang niya, meron siyang ayun, nadalalak siya. And then yung photo, meron din siyang setting na ganyan. Ayan, parang pang wide siya. Tapos ayan. Meron din siyang ganyan, mas malapit. Ayan. I'm not really sure if it's working sa labas, pero this video is more about lang naman. So, yung 960 is yun, full screen siya. Kung pipindutin mo, kung nakikita nyo yung ganyan, ayan, ito siya, meron siya ditong option. Tapos full, meron siyang 360. Ito naman yung 11 is more of from Instagram, and then this one naman is 960 more of for vlogging, like video like that. So ito yung niya, feature niya. Meron siya ditong option kung gusto mo ganyan. So maganda siya, though it's shaky naman, hindi siya unstable yung video niya, pero may face detection siya. Wala lang, ganyan, portrait, photo, video, and more yung optional niya. So, to? Yan. Ito naman ang macro. Let's try natin. 3 to 5 cm away from the subject, sabi niya. 3 to 5 cm away. For example, yan. Ginagamitan ko siya ng macro lens na tap natin. Yung niya hindi nababasa, blurred. 3 cm away. Ayan, nababasa na siya. Though meron pa siyang silicone. Ayan, meron siyang silicone. Medyo blurred. Ayan, pwede na. Ayan, tapos pag nilalayo mo, malabo siya. Kahit itap mo pa, hindi siya maano kasi micro talaga siya. So, yan ang video natin for today. Hindi na mag-ano kasi hindi naman ako expert sa mga ganitong kasi hindi naman ako techie person, pero alam ko yung mga pinamimili ko. Sa susunod na video, ito na gagamitin kong pang-vlogging. Yes, it's a blessing for me. I-charge ko na rin siya after this video. Ayan. So, that's all for today, guys. So, hope you learned something and enjoy on this video. And thank you for watching.